Nga aga mga kawaray, kuan na kanina kasi nanay, namatang ko nanay kanina na kuan na sing nanay, naklas na nabatan niya. Waray kita bisan na labulad yan na waray kita bulad ngan kuan. Hina amo niya problema, bulad good lang niya problema. Kay mag-uutan hiya yan na maglalapwa. Nabatan ko yangan halabanan iya buhok, aarutan ng kananay buhok, gusto niya mag kuan waray mang kwarta pipinabati akon. Amo itong mga kwaray kumadi kita merkado kay may sulod pa man naton Gcash amo na godlan last money naton yan na kuan nasasalin hanadi nga natarahitin na nga niya na mauran ngan malagay ndoro nga de balay. Ang pumalit ako mga kawaren bulad ngan kuan isnakon parat nangangadin niyan ngan sapsoy para buwas hit kuan ikasiyam hit akon angkol pumalit tayo sapsoy radi na kita libong maurat again napulot bagat kuan napulot it akon chinilas. Waray kita kasi cameraman. Sari-sari muna. Adi na kita mga kawaray. Nay! Ganda, nay. Pati nanay sakog. Palitin. Ay, asukar. Nangalimot ako mga kawaray. Asukar. Papalit na lang kita. Sunod na lang kita magpapaarot liwat. Makabiling kita sa lapi liwat. Yan ay nanay laanay. Okay pa man ini. Gwapo pa man ako. Nay! Ano? Hain ka na? Kaya may bida mo gating bisita. Say! Ikaw na yung magbaho ng po. Kay, mo takba, nga Mirabel. Nay, adin bodo. Ng bulad. Adin bulad. Manda mo ng bulad. Half kilo hiningan adi ka ng 40 na bodo. Nga na din ay para buwas. Sapsoy. Kaya kasi yam na magbuwas. Sabi, bes. Ay, bes. at ay pautaan na ito niyan. Sa buhay. Nga na di snack para niyan. Manamay na mga kawaran favorite na mo ng kabatang pa kami di color na photo. Namay ni. Ngan, kotsinta. Man. Amit snack niyan. Nana di ngayon, may 100. May 100 nga di. So, ama di mga kawaray magpaparot lot nanay. Papahusay kay daan, Oh, kaya laba ka sa tiya buhok na kailan araw. man, mga nakininin pura, Amat ng mga kawaray. Damo nga salamahan, especially ang mga napa-endorse sa akon. Damo gud na salamat, sering pa. Di na kasi kita nakuhan, panadlaw-adlaw naton han mga endorsement, mga gastuson nga di balay, di na kita nakuha pa mga endorsement naton. Damugod na salamatan mga tao na natapod ang akon vlog. Sing pa rin kita makakapalitin sa wadin na mga butang konderan mga tao na natapod. Damo nga salamat mga kawaray. Bye-bye.